What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. Special yung vlog namin ngayon kasi I'm with Alex and Jerome Capuno. and Sheila. Andun si Bunso sa baba. Alis kasi kami kasi yung RGSJJ Fighters magbibigay ng relief goods. Tapos mamimili kami ng mga ng ibibigay naming mga relief goods with them. Tatlo lang kami aalis kasi busy si Bunso. Alis na kami. Tignan mo yung mga forma namin parang kung saan pupunta. Bale, mamimili kami ng relief goods. Good for 25 families. Wow, 25 families. Grabe talaga RGSJ Fighters. Tapos, nag-chip in sila so sasama na din ako. Tara, alis na kami. Grabe init dito. Pero, mas mainit pa rin ako. Mas hot pa rin. So guys, paalis na kami ngayon. Hatid kami ni Papa. Punta muna kami kasi may kukunin kami na yung order ko na ring light. Matagal na yun. Halos isang buwan na din. May pang TikTok na ako. Ito nga pala yung Papa ko, si Daddy Leo. Papa Leo pala. Sakon siya doon. Guys, nandito na kami. Bili na sila ng kuha na sila. Ako, titingin lang ako sa kanila kasi ako yung videographer nila eh. Sige, ilan ba? 50 na ganito, so tagdadalawa. Okay. Yan, noodles. Medyo marami din pala tao dito. So natapos na kami guys. Ito yung mga namin. Dalawang cart. Pero may pa kaming bigas dun na tig 5 kilos each family. So bali 25 na piraso na tig 5 kilos na bigas. Plus ito. Pila na kayo dun? Kayo yung magbayad, di ba? Ako lang taga-support. Oh, ito na yung nabili namin guys. Ito, pang konsumo namin to eh. Yo, gwapo ko. Oh. Yung bigas, 5 kilos. Ikaw magbabayad yung? Wow! Mayaman din. Mayaman? Bilhan mo din ako ng yung house and lot. Ba't parang nawala ka? Ba't ka? Chocolate. Kasali ba yan? So guys, tapos na kaming bumili ng mga pang namin. Ano tawag yan? Ng relief goods namin. So ito na, i-repack na namin. Tapos kailangan namin mag-mask para safe yung tapos i-sanitize namin para pagbigay safe yung yung mga binigay namin. Tapos muna namin i-grupo-grupo. I-segregate muna namin para maano namin kung ano yung ilalagay namin sa bag. So, tara. So ayusin na namin.
ito yung ilalagay namin sa eco bag. Ano? Mga 25 na eco bag yung ano namin. Isang 5 kilograms na ano, isang 5 kilograms na bigas, isang tuna, isang sardinas, isang mantika, dalawang beef na noodles, dalawang chicken na noodles, isang toyo, isang suka, isang coffee mate, isang kape, isang corned beef, tsaka isang beef loaf. Yan yung laman namin sa isang bag ng sa isang bag for each family. I-sanitize namin. Stop. Ito naman si taga-ano ng lata. Dilata. Ito na busy sa kakatext, wala namang shota. Baka meron kayo masuggest comment. Ano? Baka makita to ni ano. Sino? Ito na. Sino? Ay, yung isa o. Relax ng isa o. Sa likod. Tas ako guys, taga ano lang ako. Taga video lang ako nila. Bilisan mo dyan, Ray. Marami nang nakatambak sa akin. Napak. Bali 25 po yan lahat. Maraming salamat sa RJSJJ Fighters na sila yung nagplano ng tsaka nag-sponsor ng relief na ito. Wow. Kung hindi dahil sa inyo, wala yung relief operation. Wala yung relief operation. Thank you sa RGHJJ Fighters kina Alexander Cherevic, Dahili, Eds Marsol, Ellen Lim, Gracel Pascual, Hans Park, Jaja Reyes, Janisa Bulaco, Mauritian, Mindsmith, Nair Solon, Nisap, Raj, Logiber, Tulok Jesame Agroy. Maraming salamat sa inyo. Tsaka bukas na namin ibibigay yung reliefs sa mga nangangailangan. Kaya maraming salamat sa inyo guys. Kita-kits bukas sa pagbigay namin ng relief goods. Hanggang sa muli. Paalam!